Agoy! Another kiss. Achoo! Achoo! Good morning. Welcome back to our channel. It's Yan here. Hello. It's Saturday ng umaga. And it's my third day after using the collagen drink. Hindi nyo alam, meron akong bote dito. Ito yung walang laman na. Ayan. Yan yung ating binibenta. And ngayon, magbe-breakfast lang kami at 7:20 in the morning kasi gusto lang bumaba ni Sophia. Tingnan nyo. Naghahanap na lang yan ng pagkain. And, oh. Be careful. Yeah, do you want that? Yeah, but which one do you want? D? Please. Of D? Yeah, okay. Yeah, okay. Yeah, Mama's going to get the cereal, okay? This one. Get your plate then. Here. Gusto na niya mag-cereal. Yeah, get your plate. Plate. Plate, Andrew, no? Get your plate. Do you still have plate there? Yeah. What? This one, baby. You can also use this one. Tea. Close it. Yeah. Open. Okay. Hayaan ko daw siya, be. Okay. You want help, Mama? Okay, more. Pull. More. Yeah. More. Uh-oh. Okay, Mama, help you. Yeah. And what's next? Milk. Hold, baby. Oh, siya din kuha ng milk. Alam niya naman. This one. Slowly open it. Open. Help, Mama. Hold it, hold. Come. Tinapon lang arayat. More pa daw mo. Yeah, that's good. Kasi maglaro lang yan eh. Minsan ilaro niya. Spoon. Spoon daw. Di? Okay, very good. Mama help. No, Mama bring that one then. Mama bring. Mama bring anak. Come. Yeah. Ready. Yeah, mag-breakfast mo ng aming baby. Teka lang. Yan o, na-plaster na siya. Ilalagay ko na mat sa ilalim kasi minsan may mga natatapon. Lalo na yung mga gatas at ganun. So, I don't know kung meron kayong napapansin kasi parang yung mukha ko, the same lang ba na maputi. Pero meron siya ha. May mga pictures dito na ipapakita ko. Nag-glow talaga siya. Parang pagising mo na, talagang nag-glow yung mukha mo. Tapos, parang nagpa-pink-pink din to siya kasi ito may ilaw kasi. Ayan, siguro dito mas okay. Pictures ako na ipapakita. Siguro by, syempre, maputi na ako. Lalo na baka magpa-pinkish-pinkish na. Yung lips, yung inaabangan ko. Yung tulog ko naman, okay naman siya. Hindi yung, kasi siguro super pagod din ko din yung mga past few days. So, wala masyadong sa tulog ko. So, 30 pa yung Mama, inumin natin yung pang-force. Ayan. Basta nag-glow siya. As in, hindi siya haggard pag gumising ka. Medyo Basta, third day, hindi pa din masyado. Third day, hindi pa din ako nag-aano dyan. Hindi pa ako masyadong convinced na meron talagang mga changes sa aking face, no? So, maglinis ako dito bago gumising si Bana.
andun, gising na si Bana, kaso lang, nag-ano pa kami, nag-tanday-tanday pa kami kanina kasi Sophia gumising, malapit na alas 7, pumunta siya sa kwarto. Kasi, naalala ko, yung bed ko pala, sa kanyang kwarto, naglinis ako doon, hindi ko na balik, tulog na siya. Sabi ko, doon na lang ako ay matulog. So, magkatabi kami ni Bana kagabi. Tabi-tabi. Tanday-tanday lang kasi pagod siya. Pagod din ako, no? Tanday-tanday, okay na yan. Companionship ba? Yan naman ang importante pag tumanda na tayo. Wala. Tapos, pag naggakus pa talagang piit na piit kiba na hindi ka makagalaw. Yan yung talaga yung tawag nito. Yung aking, nung bago pa kaming kasal, tapos nung dumating ako dito, sabi ko, patay. Tapos everyday na lang, gakus ng gakus, ha. Tapos yun noon na, bagong dating. So talagang haggard over sa tayo noon. Sabi ko, ganito ba talaga? Yung mag-aasawa ka ba, yung bagong asawa? Kasi, di ba, kailangan mong maglaba, magpakain ng tao, magluto para sa kanya. Pilipino, alam niya man, mga Pinay, yan, tawag nito, caring king. So, lahat na ginawa mo. So, 6 na buwan talaga ako dati. Hindi talaga ako nagtrabaho. Wala pa akong work. Kasi una-una yung language. Paano makatrabaho kung hindi ako marunong magsalita ng Dutch? Tapos, December ako dumating So, super lamig. So, alam mo yung dumadating siya na sabi ko, wala na ako magawa. Everyday na lang, nagluluto ako na iba't ibang putahe. Yun nga, nag-vlogging ako, nagsusulat ako dati. Kasi dati wala pang YouTube. So, wala pang vlogging. Dati vlogging pa yung nagsusulat ka. So, nag-earn din ako nun. And then, until 6 months talaga nasabi ko, parang inip na ako dito. Ano na ang gagawin ko? Hindi naman ako nabuntis kaagad. No? Tapos, yun, nagpa-bike naman ako. After nun, sabi ko, kailangan ko mag-apply ng work. Kasi, diba, noong una talaga yung adjustment ko, no? Sabi ko, gusto kong kumain ng isda, gusto kong kumain ng ulang. Paano yan? Ang mga ulang dito, mahal. Ang isda dito, mahal. Mas mahal pa sa baboy at manok. Yung manok, mura dito. So, yung parang sometimes na gusto mong, kumain. Tapos, mahiya kang kasi, mahal. Tapos, yung for example, pag nire-regla ka, no? So, sabi ko, gusto ko ng yung napkin na ganito. So, minsan nahiya ka din mag-demand. So, yung napkin mo, yung mura lang. Diba? Yung mga shampoo, basta yung mga bagay na yan. Kaya sabi ko, hindi na to pwede. Talagang inip na ako sa bahay. Kailangan ko na talaga magtrabaho. Ano pa ba yung maginawa ako dati? No? Imagine niyo 6 months. Hindi ako nagtrabaho. As in, super bored. Nag-antay lang ako na dumating siya. Na, uy, parating na anong oras. Tapos yun, nagluluto ako. Tapos everyday, nagsisearch lang ng YouTube ko. Ano yung mga gusto kong lutuin. Ganon. So, natutuwa siya everyday. Iba-iba yung dinner niya. So, yun, natutuwa siya. Na-appreciate niya. So, doon, medyo nag-gain din si Bana doon ng weight. Ganon. So, diba? Basta, ang sarap din ng buhay na kayo lang ding dalawa. Ganun. Pero, pag na Sophia na kukompleto na yung parang pagiging babae mo, pagiging asawa mo, kasi may anak ka na. Ganda ng feeling pag may anak. Yung mga walang anak dyan, kayo mawalan ng pag-asa. Darating din, basta, gawin nyo lang din, ano ba yun? Something like, ano ba yun yung kasabihan na? Try hard ba yun? And God will do the rest. Ganon. Di iba yung word sa unahan nakalimutan ko. Basta yung parang ganon na gawin mo ang lahat, gawin mo ang part mo, tapos si Lord din ang gagawa ng part niya. So, dapat magkusa ka. Kasi kung hindi ka magkusa, walay kang maano sa buhay mo, diba? So, ito yung kala na ginamit natin kahapon. Hindi ko hinugasan. Kasi ganun din ang lulutuin ko Mushroom.
Yan, may sibuyas dahon na. Tapos, ito yung mushroom na ginutad-gutad ni Sophia kagabi. Breakfast na lang namin, no? Kaya maganda yung pagka-slice. Kasi slice siya na anak ko. Kakainin ng ama niya ngayon. Diba? Tapos, lagyan ko ng itlog. Ayan, 4 na egg. Good morning, B. Good morning, B. Sophia. Yeah, bread, yeah. Good morning, B. OMG. Hey. Good morning, Dada. Yeah, Dada forgot the cup. Getting there. Yes. Stop it. Wait. No, wait. No, not yet. Not yet. You have to wait. Have to wait. It's not yet ready. Yeah. Almost. There. No, that one. Yeah. Yay! We'll change up kangkang pa after this one. That a kiss? Oy! Embrace Dada. Hug Dada. Oh. Oh, just another kiss. Agoy! Another kiss. Acho! Acho! Pistol. Mama doesn't got that one, ha? That is Mama too. Mama too. Hmm? Niwan ako, oh. Malabuno namin. See, before there's... A few moments later. Hello, Dada. Grabe laki ng mukha ko naman dito. Hi, baby. Yeah. Yeah, what? Mag-ano kami, mag-ship kami ng mga boxes ngayon. Mga orders ng kape, milk tea, at saka bags, at saka collagen drink natin. Wala na ako ng kilay, wala nang time. Uy. No? So, naka-cellphone lang ako para madali lang. So, iba yung reception ng cellphone kasi sa camera mas tinaw. Ito hindi. So, gumaganda na yung weather. So, malapit na kami. Update ko kayo later kung mag-grocery din kami pagkatapos. My hands. Where's your hands? Uh-oh. Follow Dada na. Those Dada. Go, go, go. Go to Dada. Come, Mama. So, i-share ko lang sa inyo yung aming grocery for this week. And aside dyan, may makulang pa to na mga gatas at saka
tinapay. So, ito lang, may nachos, kasi plan kong mag-nachos this week. May cornic, para pagkain-kain namin. Tapos, meron tayong digestive biscuit with chocolate. Extra virgin olive oil. Drinks. Oil. Naan bread. Ito, beef para sa, anong gawin ko? Goulash. And then, meron tayong chicken dyan na ready na, €4. And we have this one, Kellogg's by Kids, na strawberry, apple, and carrot for sugar, for Sophia. Kabulbulol na ako. We have Rice Krispies, we have Kellogg's, we have oats, and we have white beans, Heinz tomato sauce. Ito, gustong-gusto ko talaga to. Sushi ginger. Kinakain ko lang to. Kahit di ako mag-sushi. Ito pala yung ano ni Sophia, popcorn sa KFC, yung kumain kami kanina. Then, may mga drinks ni Bana, Foods, at saka Vimto, Sweet Cell Baby Powder. Ito, plastic, para sa garbage bin namin sa taas. Yung Kilikili Power ni Bana na fa. Chips pa din. We have some, to Vimto, and then we have some crackers para sa aming dips. Ito, cheese, kasi €1 lang, pero konti lang naman siya, 60 gram. We have some fruit mix, ayan, tatlo, 3, 4, €5. We have some, eto kasama yan siya, garnala, shrimp salad, and then eto kay Bana, and then, salami para kay Sophia, black kiss. We have donut kasi nakita ni Sophia, iba-iba tong flavor. Ayan, yung Dunkin Donuts kasi sa Jumbo, super mahal na, $5.75 yung apat. We have taco paste, and yung yogurt ni Sophia, kinain na niya yung parang nips, or ano ba yung sa atin, yung M&M's, and may ham para sa baon ni Bana. We have some Volcoren sticks, kasi medyo healthy siya sa and then meron din ako dito, isang carrot para sa ating siomai, and pear. Kasi kumakain si Sophia ng pear. Ayan. Bumali din kami ng water. Grabe, ang sama ng pakiramdam ko ngayon. Parang siguro hindi na ako sanay sumakay sa sasakyan. Nalipong ang aking beauty. So, ilagay ko na to sa sa ref. Nagpunta kami ng Jumbo kasi may mga momshies dito na nag-share na meron daw 50 cent, €1 cent, pero wala ako nakita dito sa amin. Talagang lang siya, hindi siya lagi. No, so wala akong magagawa. Mahal talaga. Kahit pa yung bilhin mo, yung hindi branded, mahal pa din siya kaysa dun €1 and something. So nagpapasalamat ako ulit sa tumangkilik sa ating nanonood ng ating mga vlogs. Araw-araw, hindi nagsawa. It's every 3 p.m. Netherlands time and 10 p.m. Philippine time. Nag-change na po ako ng time. So, ganun na kasi para medyo may time ako din na mag-edit. So, ayun na mga lalabs. And if you want to order anything, coffee, milk tea, and ultra collagen drink, PM nyo lang po. And then, it's also available sa CLT Enterprise. It's a Pinoy website. Pwede nyo kayo mag-order doon. Same lang po yung presyo. At saka, ano pa ba? Basta. So, yun lang. Ligpitin ko muna to para makapagpahinga. It's actually 3 p.m. na. Di ko alam po anong lutuin namin today. Medyo hagardo ako ngayon. So, later, samahan nyo ako inumin ang ating 4th collagen drink. Okay? Hello! Say hi! Nilingaw. Alam na niya talaga pag may camera, bitaw, no? Parang aman niya. Naliwat good. Pati pagkaliwata. Nagluto na ko karon. Ayan, yung sobra sa isda. At saka ito, yung tosino na manok na minarinate ko nung nakaraang araw. Ayan. So, magluto muna ako, ha? A few moments later. Look at our baby. Katulog. Katulog ang aming Pia. Josh. Sige, amtihan ba yan? Josh. We're traveling to Cornion-Conflans, a small village not far from Salon de Provence.
It would be rude not to bring anything to the table. So we volunteered to make dessert, and we're baking one of our favourites. Tart tatin, normally made with apple, but we're doing ours with apricot. We spend so much time together with Francois on the road. That it's a pleasure. Nakatulog na si Bana. Hinaantay ako. Wow, so sweet. Hinaantay ako niyan. Kasi andito pa ako eh. Ano lang, ito na lang mga lalabs siya. Third day ng ating collagen drink. Malamig to, malamig. Hay, negosyong gamay. Basta nakaka-excite siya. Ito na mga lalabs, third day, before matulog, huwag niyong kalimutan, Ultra Collagen Drink. And shout out pala kay Miss Joveline of Belgium, tsaka yung sa anak niya. Hello po. Tsaka nanonood sila, nag-message po sila kanina. At tsaka si Ate Jenaline, natanggap na niya yung mga products, yung mga bag, at tsaka iba-iba pa. So, hello sa inyo. At tsaka kay Ate Jonas, kay Ma'am Jonas, na South France. Padala ko na po bukas yung order ninyo na bags at tsaka yung collagen drink. Pasensya na at natagalan kasi ngayon di ako nag-ship kasi more on Sophia ako today. And konti lang yung order natin. Hindi naman everyday madaming order. Pero at least meron pa din konti. At saka yung Scotland. Sis Bing! It's a Bing thing. At saka si Love in Scotland. Thank you sa order ninyo. I'm going to send it tomorrow. Tomorrow na lang. Hindi kami na-prepare ngayon kasi nagbenta ako sa YouTube. And wala akong nabenta. Pero meron akong mga may mga bago akong nagawa na okay naman. So, anuhin ko lang to ng kunti. Uy, baka mahulog to ng patay. So, diba? Galing. Isang tungga lang siya. So, inuman ko siya ng water. Nilagyan ko ng tubig para ano ko lahat ba yung lasa para hindi sayang. So, mga lalabs, kung gusto niyo pong mag-order, available na po siya sa CLT Enterprise. Ilalagay ko po yung link sa baba. Doon, Filipino store po kayo. Kung nasa Germany kayo or sa Belgium, pwede na pong mag-order sa kanya. The same na po kami ng presyo. At saka, kung gusto niyo po umorder din ng mga Filipino foods, pwede dun din sa kanya umorder, no? So, para isahan na din yung yung ang shipping ninyo. So, may Filipino pa kayo. So, for example, kung gusto niyo ng kape, meron na din doon. Available din yung ating Cryo-Lipo coffee. At saka available na din yung ating Cryo-Lipo milk tea. Tapos kung kailangan nyo ng sago, click na din nyo po yung CLT Enterprise. Yun po yun. Tsaka available na to. Yan. So mga lalabs, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button. At saka paki-like na din po. If you want to order anything, kung gusto niyo po mag-order through me, pwede po kayong mag-order sa akin. Yen West, aking FB page, or It's Yen and L, yung ating my private FB, at saka It's Yen and L, yung aking Instagram, at saka FB page. Anytime I'm on the phone. Parang lagi talaga ako nasa phone. Tsaka sa aking mama at papa dyan, ingat kayo sa Pilipinas. And, basta, at saka kay Roxy Goods din, na nagka-COVID pala. Ingat kayo, Goods, at saka ng babe mo. So, please check her channel. Tsaka, sa lahat-lahat dyan, kay Dana, na laging nag-order sa atin. Dana in Netherlands. Si Beauty Forever 08 din, nag-order na din sa atin. Madami na din vloggers nag-order. Of course, Ikats Dagoy, at saka si Inday Val, at saka yung aking kapatid, Maarting Maldito 2.0. Yun yung kanyang bagong channel kasi na-demonetize po siya. Please subscribe to his channel para naman pakita ng support sa kapatid ko, okay? So, thank you so much
Good night! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지